What's up you guys? It's me, Rox, yung kalab mo! And welcome back to my YouTube channel! So, for today's video guys, ay meron tayong, ang kakainin natin ngayon ay inihaw na bangus. Tapos, meron tayong, ginataang langka. Tapos, merong akong, si mama pala. Meron din pinrito si mama ng, talong. And then, syempre, pag may, ganyang inihaw, gusto ko merong, buro. And then, guys, eto, meron ako ditong, mangga. Alam nyo ba, kukwento ko lang saglit, Alam nyo ba, kinuha namin to sa kapitbahay ba? Kapitbahay namin na meron siyang mangga. Halos dito meron silang tanim ng mangga. Kami lang yata yung wala. Kaya lang, nakatumba yung puno talaga. As in, tapos ang dami niyang bunga. Sabi ko, papunta kami ng palengke. Sabi ko kay mama ko, habang nagkukwento ako, kakain ako. Juice na. Orange, royal tayo ngayon. And then, meron din namang, water dito. Baba ko muna yun, So, yun guys, sabi ko kay mama ko, kuha tayo. Sabi niya, hindi. Sabi niya, may nagmamay-ari niyan. Kasi akala ko talaga, walang nagmamay-ari kasi tumba na siya. Pero as in, talagang ang dami niyang bunga. Tapos, nung pagkabalik namin, guys, hindi namin alam, narinig pala kami nung may-ari, nung matandang lalaki na nag-uusap kami ni mama na kukuha kami. Tapos, palapit na kami sa kanya, sabi niya sa Kapampangan, taya natin ko kumang mangga yan, yun daw, kukuha daw kami ng mangga. Tapos, sabi ko sa kanya, narinig niyo po kami? Sabi niya, oo, nung papunta pa lang kayo, sabi niya, narinig ko na kayo, sabi niya ganon. Ayan na naman yung kwento ko, guys. Narinig ko na kayo. Tapos, pinakuha niya kami, guys. As in, eto. Insert ko yung clip. 1, 2, 3, go! Day, timid me. Ayan tayo, may save, ya? Ngay ko yan. Thank you sa mangga. Ano palagi? Yan, nagtatay mo pa kunin din karya ng kain. O yan, san? Punan mo ito. Pututan mo. Yan, nakasanting. Bili mo pa kasing uling mo eh. Siyempre, dakal nila man. Kabatis tuna. Limon eh. Ay, san? Wala. Akala ko hindi siya. Guys, Tara. Bye na, guys. Guys, mangga. Yan, binigyan ako ni Lolo. Thank you po. Yan kasi natumba siya, guys, Ayan pero may bunga siya, ang dami. Bye na, uwi na kami. So, yun guys, di ba nakita nyo yung clip? Ang dami niyang bunga as in. Sabi ko nga kay mama, pag gusto ko pa, sabi ko, pupuntahan ko yung matanda, hingi ulit ako. Eto, tinan nyo, meron ako dito. So, yun, ang daldal mo. Eat with rocks, kain ka na. Guys, ang daming Wait lang, tatanggalan ko lang muna ng to.
lang pinaman. Kasi sayang lang naman, no? Nabigla ako nung sabi niyang, di kayo kumuha ng mangga. Ngayon pala, narinig na niya. Baka, sabi nga ni Mama, baka daw hinintay niya talaga kami, bibigyan niya kami. Sana sinabay mo siya sa mas masarap pa. Guys, yung laman pala ng bawang, sibuyas, kamatis, tsaka itlog na maalat. Sino yung naglalagay sa inyo ng itlog na maalat dyan sa bangus? Ito yung pagkain na guys, di ba? Mapaparami ka talaga. Buro. Mapaparami kang kain. Sarap ng buro. Guys, Ulam mo, tas kuha kang kanin. Ginagawa mo. Matinik lang. May naalala akong pinaghihimay kong ng ganito. Kasi siya marunong maghimay. Sino kaya yun? Sino kaya yun? Bansot siya, bansot. Kuha tayo ulit gulay. Yun o.
Mm. Yung sahog pala nito, ay, yung sahog nito, dilis, dilis. Yung iba, lahok, Kapampangan, lahok. Si Chrisia, sila mama niya. Lahok tawag. Mm. Sarap guys. Linisin natin. Sarap. Yung mga manggan nakuha namin guys, biyakin. Tawa ng tawa si mama kanina sa akin. Sarap. Sarap. Sarap lahat. Asan na ba yung ano? Asan na yung itlog na maalat? Asan ka na? Ayun. Guys, oh. Kita ba? Ito, oh. Parang naano siya. Excuse me. Sarap. Ba't ganun? Parang matinik naman yung ano ngayon. Sarap. Guys, oh. Tanggalin ko nga to. Lagay ko dito. Tinik. Kuha ulit tayo. Lagay ko nga dito yung tinik ko. Tinik.
ko, tinik ng bangus. Nagkatinik ka. Yan. Para hindi ano. Yan. Yan. Okay, let's eat again. English ka ngayon ha, girl. Jai. And bakit? Saka anong luto? Sa mga nagsasabi po na magdahon ako. Dahon ng saging. Wala kasi ako makita ng dahon ng saging dito, guys. Promise. Guys. Tubig muna. Tapos, tikman natin yung mga yung mga mangga. Yung maasim.
Maasim ba kayo? Guys? Buti na lang may bagoong kami dito. Kasi pauwi na kami nun. Alangan naman, bumalik pa kami sa palengke para lang sa bagoong. Excuse me. Guys, oh. Hindi sila maasim. Ba't parang pinagsisiyan kung maraming bagoong nilagay ko? Ang alat ng bagoong. Bawasan natin. Hindi sila maasim. Hindi talaga maasim. Hindi sila maasim. Hindi talaga maasim. Hindi sila maasim. Hindi talaga maasim. Asim niya. Asim, pero masarap sila, guys. Alam nyo ba yung gusto nyo pa? Pero pag kinain mo, maasim. So, yun guys. That's it for today's video. Sana ay natakam ko kayo and naasiman kayo dito sa mga manggang to. Pero masarap, promise. And thank you po sa lolo na nagbigay sa amin ng mangga. So, uulitin po, babalik kami. Antayin nyo ko. So, yun guys. Kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to click the like button, share, and subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin. It with rocks po. And don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na videos. And Chrisia po, syempre, don't forget to subscribe and manood na rin po kayo sa mga videos na ina-upload niya. So yun guys, thank you for watching. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!